Alright. Hello, how are you today? Good, sir. Good afternoon. What Alright. can we do for you? I have a book for check engine light. Yeah, that's the thing. Makikita mo na yung odometer niya. Dapat pala, pag mayroon akong makabili ako ng ganito. No lights are on? Yeah, the light is come off. I think it's just wala yung engine check niya, guys. Ayan, guys, ha. Andito na tayo sa Volvo, no? Nakita nyo naman, pinasok natin. Nawala na yung check engine niya. Ayan nga yung sinasabi ko, no? Wala yung check engine. Nawala rin yung para sa diesel. Kasi talagang marami pa naman yan, eh. Oh, wala lahat. Nawala yung check engine niya. Pagdating doon, i-check pa rin nila kasi magpapaano rin ako. Hindi, magpapa-greasing at lube din ako. Patitiis tulog. Dapat din natin Oh. Daling ko muna tong susi sa kanila. Doon. ano yan, makikita sila, palitan na naman. Ay, kung kailangan palitan, han, ikaw naman masyado ka. Ganyan yung mga mechanic eh. Para makikita lang eh. Sayang na rin yung labor. Yung asawa ko, Sabi nga ni Ate Susan eh, depend to the mechanic kasi. Sabi nila, minsan ang problema na sa mechanic. kahit naman okay. Siyempre, paano sila kikita? Total, chine-check na rin. Guys, good morning. Once again, it's Lakay Tracker here. Ayan, dito tayo sa bahay. Maki, do you wanna come with Papa in the truck? Yep. Pasakayin ko sa truck? Hindi pwede. Wait, your chain. Kasi sabi kasi nila, guys, yung minsan kasi sinakay ko si Macy's sa truck, sabi ng truck, hindi ka basta pwedeng magpasakay ng kung sino dyan sa truck mo na hindi mo sinasabi kasi kung ano man ang mangyari. Hold on. Ano man ang mangyari sa kasama mo o na-disgrasya kayo, hindi sasagutin ng insurance yung kasama mo kasi hindi mo dineclare, kaya hindi maganda, hindi tama, sabi ng company namin. Kaya bawal kang magpasakay ng kung sino sa loob ng truck mo. Sabi nila sa akin, hanggat di mo sinasabi sa amin, sabi niya sa akin. Bagay, yun naman lang sabi, di yun ang sundin natin. Alright, ngayon pupunta ako sa Volvo, dadalhin ko yung truck ko sa Volvo. Ito, yung sombrero ko, bigyan mo ko dun. Isang sombrero. Dadalhin ko yung truck ko sa Volvo kasi may check engine. Hospitalization natin si Cordapia. Kailangan din ng hospitalization si Cordapia, guys. Alright, Baki? Yup. Kailangan natin dalhin sa dealer para ipa-check up. Sana walang problema, sana sensor lang kasi minsan sensor lang kasi yun eh. Yung problema sa check engine yan. Come, bebe, come. Here. I'm here. Hagpa pare. I really miss this kid. Alam nyo guys, sa totoo lang, nakakamiss talaga. When do you want me to cut the hair? 5 years old? 6 years old, 7 years old, 8 years old, 9 years old, 9 years old, I thought you said 5 years old. 9 years old, Because you're gonna 5 years old this October. 9 years Today is old. October 1. Yeah. Alright Ay si May says, mukhang maganda. Siya ito na camera, honey. Hi. Ay. Ano, tara na? So ayaw mong pasakayin si Baki, ha? Check mo muna yung grease. Ano ba yun? Ay, hindi na. Yan, andito na lahat yung kailangan ko. Chinik ko na, pinatay ko yung battery. Yung ba? Yung oil. Meron pa ba dyan? I-check mo nga. Hindi, bumili lang na lang tayo ng galon. Bibili rin talaga ako ng galon doon, ng oil. Engine oil. Kita lang tayo doon. Oo, hindi na lang dyan magkita. Sakali man. Ano, tara na? Sige. Para maayatid na, makapag-check in para maayos na yung truck. My middle finger, it actually hurt. Ano? Guys, punta muna tayo sa Volvo. Si Mami, si Mrs. at saka si Baki, sasakay dun sa pilot namin at siyempre, pag iniwan yung truck doon, wala kami sasakyan. Sige na, Han. Ikaw na magsarado nito?
Sige, kita tayo sa Volvo. Sundan nyo na lang ako. Doon kayo dadaan, antayin ko kayo. Hindi na. Diretso na ako doon. Sige. Guys, tara. Dalhin natin si Cordapia sa Volvotron sa dealership. Ayun lang talaga kapag ka-owner operator tayo, no? Kailangan lang talaga natin asikasuhin yung unit para tumagal. Di po pwede rito yung... tsaka na muna. Tumatakbo pa naman yung truck. Tsaka na muna kasi tumatakbo pa naman yung truck. Hindi pwede rito. Sa akin, ayoko nang ganun. Malapit-lapit na nga mabayaran yung truck pa eh. Tapos, igaganon-ganinin ko pa. Wala. Kailangan talaga nito is... kailangan kasi talaga nito guys is... dapat mabilis tayo sa mga ganyan sa truck. Kapag may problema, dali na natin agad-agad. Okay. Dali natin sa... ito yung sinasabi ko sa inyo guys. Okay, meron siyang check engine fault. Painti na yung diesel ko. Problema sa marami pa yan. Wala naman tayong hinihila. Matipid naman si Cordapia eh. Yan ang problema. Dumating yan o lumabas yan kahapon ng tanghali. Tama-tama pauwi ako, sabi ko kaya yan. So tara, let's go na. Okay. Hindi lang kasi level yung itong ground. Kaya yung ating ating truck, yung kanyang oil level niya lumabas. Pero mabilis lang yan mawala kapag kayong flat ground na. Tara sa Volvo guys. Volvo dealer. Tahimik ngayon ng Arlington Street. Tayo sa Boros. Parang tayo rito sa Borost. Borost Ab.
Okay. Okay, doon ka dumaan sa dito, papasukin ko to. Kasi itong mga to, kakaliwa itong mga to eh. Ayan guys, sana ipapasyal ko kayo sa street dito sa malapit sa bahay. At paano na nakagala na naman kayo sa akin, nakasama kayo sa akin sa galaan. School zone ngayon, mahirap ng matikitan o mapicturan. Ito mga to, school ito, 30 lang, 30 km per hour lang ang takbuhan dito. Kasi mga ibang sasakyan dyan, may mga camera yung mga yan eh. Picture para sa mga nag-overspeed sa school. Okay dito, okay na dito. Shepherd. Liwa tayo rito. May truck din sumunod sa akin, oh. Like Bison, Jeepex. Kala ko Bison yan. Stop for the stop sign, guys. Alright. Op. Selkirk Avenue. Okay, go ahead. Ayan. Para dire-diretso, labas natin. Volvo na to. Andun din si Lameses sa likuran natin, guys. Yung ano doon, sila yung nakaputi. Pangapat na sasakyan. Lapit na tayo.
Mga truck ng mga Volvo, oh, bago, mga brand new. Ganda. Ayun, dyan na yung Beaver eh. Oh. Alright, we are here in Volvo Truck. O mukhang marami silang mga marami silang mga paninda ngayon, mga idol. Sino bang gustong mag-honor ops? Sinong gustong magkaroon ng truck? Ayun dami silang stocks dami naka-line up na truck. BNL guys, Volvo. Si Macy's oh. Ito medyo busy lang ang lugar na to. Pagkatapos nitong U-Haul na to. Pagkatapos nito. Yun. Sabay diretso tayo sa Uptime Bay. Sana walang tao para rekta-rekta, mga bago. Nangangamoy leather. Wala sana na sasakyan doon. Wala. Sabi, please honk for entry. Tayo natin. Taas na ba? Ayan, taas na. Alright. Hello, how are you today? Good, sir. Good afternoon. All What right. can we do for you? I have a book for check engine light. Yeah, that's the thing. And also if I can ask for grease and lube as well. Ayan yung mga siguro ng truck. Makikita mo na yung odometer niya. Dapat pala pag mayroon akong makabili ako ng ganito. Ganyan na mabili ko. Para ako na mag-aral, pag-aralan ko ng diagnosin. Plug mo lang dito. No lights are on? Yeah, the light is come off. I think it's just wala yung engine check niya, guys. Sensor lang siguro to. Nawala na rin yung yung fuel label niya kasi marami talaga pa naman to eh. Kita mo? Pagdating ko dito sa biglang nawala. Hindi pa nila tinitignan, nawala na yung check engine. Pero magpapag-grease na rin ako, dito rin naman na ako eh. But it's okay if it's gone. I have some work to us as well too. Mr. Nestor Trinidad. Yes sir, I am Nestor Trinidad.
Nestor, I have a phone number 204-869-0196. That's the one, sir. You guys not busy today? Sometimes you've been busy. Well, it's a little bit busy. We're short-handed a little bit, but Yeah. Can we put into the name of the bill once it's done, it's Lakay Transport? Or have to talk to inside for that? let me see what the company name is. Yeah, because I always bill in my company name with all the, you know, the bill. Or it's still billed under Nestor Trinidad, and your account is 42001. Yeah, but when they print the thing, it's from Lakay. Should I have to ask probably in Yeah, service? front they will do that. Okay. No worries. Thank you. Okay, mate. I got already the email from Volvo. Yeah. Says Beaver Truck Center Winnipeg Volvo unit check in. Yeah. As it noted. Just Yeah. in case you don't know where you are. Oh yeah. That's good. At least you notify us. Oh, that's how they remove it, eh? Ayos, nawala yung check engine niya, guys, ha? Ang gandahan, guys. Was the check engine light on when you were driving here? Yes. Right now, it's done. Yeah, the codes are inactive at the moment, but that doesn't mean that it's not a problem with the truck. Yeah. Yeah. Sabi nga niya. It had two codes in it. Okay. One is for a NOx conversion efficiency, and the other one is a random misfire in the truck. Have you noticed that the truck is not running even? So it's kind of running a little bit like stumble, not running right. No, I never feel anything like that with my truck. I don't know. I just don't feel everything has been running perfectly, because if I feel something with my truck, I have to bring right away. The random misfire random misfire detected has happened 7 times, Okay. and the NOx conversion efficiency code it's stored in the ECU right now. Okay. So you think that's the causing with the check engine about the Yeah. electricals, or I mean It's the it's motherboard? not an electrical fault; it's a mechanical fault. Oh, mechanical fault. And also, you said a lube. Yeah, and also I just want to because this one here, I have an issue with those thing here now. Those. They keep getting open. Yeah, I have experience one time. I was running in the highway, and just cause we don't see that when you run, right? So somebody just honked me, and they told me that my thing Was open. here, it's open. Yeah, they keep open. And also, if you guys can replace this one in my thing, I will show you here. Probably you can see it here, because it's ipa-replace ko na rin ito, guys, kasi sinusundot ko lang ito, eh. This one here, it's gone because my wife is, he forced it. So what I do is sometimes I use a knife to open it. So yeah, I want that to be replaced as well. And also, when you open the hood, papagawa na natin lahat, guys.
para sa ganun smooth yung truck. Bahala na yan kung magkano. Importante magawa. When you open the hood, So when you open the hood and when you close it, when you close, it's hard to go down. I think it's need to replace or you have to lube or something. the latches. Latches, yeah, those kind of thing too. Pagawa na natin lahat-lahat para maayos. Gotta fix everything there now. Lahat ng concern. Sure. Wala na akong warranty dun sa mga latches at kung ano-ano. Pero itong engine port niya. Is there anything else you can help you with? That's it, sir. That's Oh, the handle. Oh yeah, handle of those. You need to be. I only put packing or tape on it so that it won't fall. So that they will not come off. Both sides or just this side? This side only, because those are the only thing. Yan lang. Do you also have this? In the DEF? The white in there? Yeah, the cover of the DEF, it's you got. have to get a new cover. Do you have guys like that? We sell it, but it's black. It has to be sent out for paint. Oh, okay. Not now. Not now. I don't need it. Not now. Tsaka na muna yun, guys. Hindi naman ano yun eh. Is that gonna be a little, big deal, This? Yeah. No, it's just a matter of sending it with the paint coat to the body shop. They paint it, and when it comes back, they will call you back and they'll put it on. Oh, okay. So how much for that? That I don't know. Oh, okay, I'll have so to this check the one- parts. Okay, I'll have to check the parts. What is it, the name of that? Just the def door Cover? The def door cover. Yeah. Okay. All right, Mr. Nestor, let's park the truck outside, anywhere on the front row, and bring the keys to the guys up front. We'll get it done as soon as possible. Thank you, sir. Have a good day. Alright, guys. Yan, tapos na. Mabilisan lang. Park ko na tong truck doon. Wala na yung check engine niya. Nawala na rin din yung ilaw ng diesel niya. Lahat nawala. Pero kailangan kong ipa-check. Kailangan pa rin nilang i-check. Mechanical problem daw yung code na lumabas. Hanap tayo ng mapagparkingan dito. Tapos dalhin natin yung susi sa kanila. Okay. Dito tayo.
Okay. I-log off ko ang sarili ko para hindi magalaw ito pag drive nila. Okay. Log off, end of shift. Agree. Ayan guys ha. Andito na tayo sa Volvo, no? Nakita nyo naman, pinasok natin. Nawala na yung check engine niya. Ayan nga yung sinasabi ko, no? Wala yung check engine. Nawala rin yung para sa diesel. Kasi talagang marami pa naman yan eh. Oh, wala lahat. Pero anyway, sinabi ko naman na sa inyo yung ano, o sa kanya yung mga dapat na ipagawa ko sa truck. At least kahit papano magawa yung mga papapalitan ko para dyan sa ano ng ano na yan, yung door ko yan, at yung dito sa baba yan din, tapos doon sa ano sa hinges or yung anong hood natin. Alright, dalhin ko lang tong susi sa kanila guys. Alright guys, ayan. Dalhin na natin itong susi sa loob. Tama-tama yan, magagrasahan din si Cordapia. Yung pagrasa natin na last 2 weeks ago eh. Ang truck kasi dapat grinagrasahan yan o linalangisan every 2 weeks yan o every 2 times in every 2 weeks. Ano? Nawala yung check engine niya. Pagdating doon, i-check pa rin nila kasi magpapaano rin ako. Hindi, magpapa-greasing at lube din ako. Patitiis tulog. Ba't di natin po? Daling ko muna tong susi sa kanila. Doon. Makita sila, palitan na naman. Ay, kung kailangan palitan, han, ikaw naman masyado kang... Ganyan yung mga mechanic eh. Makikita lang eh. Sayang na rin yung labor. Yung asawa ko, Sabi masyado. nga ni Ate Susan eh, depend to the mechanic kasi. Sabi nila, minsan ang problema na sa mechanic. Kahit naman okay. Siyempre, paano sila kikita? Total, sinicheck na rin nila eh, ganun na rin, isahan na. Palitan ng palitan. Wise din tong asawa ko eh, takot sa gastusan to eh. Mas kuripot sa lakay eh. Ibigay mo ang pangailangan ng Cordapia eh, kung yun ang nakita eh. Kung kailangan, siyempre kahit hindi naman palitan, papalitan nila. Sana naman hindi sila ganun kasi kung ganun sila, makarma silahan. Wala nang mga karma-karma. Hindi na uso karma-karma ngayon. Kapag kalulukuhin tayo, kahit okay naman, Yung mga sisilipin yung pagkakakitaan nila. Kasi business is business. Hindi naman siguro. Kasi antayin nyo na lang ako dito. Tapon ni Baki yung ano, Yung, isang buong kape. bakit ano bang ginawa mo? Kasi bakit? Hindi, sinarado ko lang yung gate. Pumunta Oo, siya dito. hayaan mo na. Linisin mo na lang. Ayan. Guys, ayan. Iwanan muna natin si Cordapia rito. Oo. Nandiyan ka muna. Double check natin. Tapos magpahugas tayo siguro pagka maaga nilang matapos. Papagresingan natin. Ayan mo na. Ayan. Okay. But anyway, bago tayo umalis, i-triple check nga natin itong mga paninda nilang ano rito guys. Mga branyong mga Volvo. Tignan natin. Itong gusto kong klase ng ano guys, Volvo. Bakit kaya nung kumuha kami ng Volvo, nung kinuha namin si Cordapia, hindi ganito yung nakuha namin? O baka order ito talaga? Rami hanggang dun. Ganito nung kinuha namin si Cordapia, ganito yung amin. Ganito yung akin. Ganito. Plastic. Wala eh. Ganun sana ang gusto ko. Hindi na sana ako nagpa-musbump. Pati yan, doon na yun eh. Pa guys ha. Mga bagong paninda ng Volvo. Volvotron. Ba't ganito ang drive car nito? Diba dapat yung ano, ito pang steer axle to ah. Ba't ganun? Daming mga panindang truck. Ito, pagka nabayaran ko yung truck ko guys, o-order ako ng ganyan. Papalagyan natin si Cordapia ng ganyan. Papapagandahin pa natin. Huwag muna ngayon kasi nagbabayad pa tayo ng truck. Ayun meron pa ron. Malayin niya pa yung ano.
But anyway guys, dadalhin ko lang itong susi sa loob para masikaso yung truck. Ayan. Siguro magpapaalam na ako guys. Hanggang dito na lang siguro ang video vlog natin ito, no? At least maayos na ang truck natin. Ingat kayo lagi, no? Hanggang sa muli natin pagkikita. Once again, it's Lakay Trucker here. Peace up. Bye. Lakay Trucker.